at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks, higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Buong puwersa ng mga radyoman. Kasama mo sa palasyo ng Malacanang. Buong bansa. Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN News Nationwide. Mabuhay Pilipinas, mga kasama. Hapon po tayo ngayon ng Martes. Kami pong inyong mga Radyoman Rod Marcelino. June 16, 2020. Ako po ang inyong Radyoman, Jenny Pahilanga. Live po tayo sa iba't ibang RMN station sa buong bansa. Kasama pong ating mga Radyoman live din sa WRMN New York, USA. At sa Facebook, Rmn News. Headlines. RMN News Nationwide. Cebu City hindi maikokonsidera bilang bagong epicentro ng COVID-19 ayon sa Malacanang. I will not conclude that Cebu is the new epicenter. Metro Manila is still the epicenter. DSWD sinimulan na ang pamamahagi ng cash subsidy sa waitlisted families na hindi nakasama sa unang tranche ng cash subsidy. Ang unang payout ay sinagawa sa Cordillera Administrative Region. At mga kasama, COVID-19 cases sa bansa pumalo na sa 26,781. Mga Pilipino sa abroad na tinamaan din po ng virus, mahigit 6,000 na. Malacanang nilinaw na hindi pa nakararating sa Pangulong Anti-Terrorism Bill. Petisyon para tanggalin sa pagkasenador si Senator Coco Pimentel ibinasura ng Senate Electoral Tribunal. Balitang tatak RMN sa Mountain Province, kauna-unahang kaso ng COVID-19 na itala. Balitang iba yung dagat naman, mga kasama. New Zealand muling nakapagtala ng kaso ng COVID-19 matapos ang 25 araw. Balitang sports, Ateneo coach Tab Baldwin pinatawan ng 75,000 pesos na multa at 3 buwang suspensyon ng PBA. Sa showbiz naman, Aiko Melendez inaalala ang 21 years na pagiging malaya mula sa dating asawang si Jo Marie Iliana. Weather Update, RMN News Nationwide. Mga karadyoman at radyoman Jenny, abay, trip mo ba at trip nyo ba ang exotic food ngayong tag-ulan? Abay, ihain na po sa hapunan ang adobong sahang o sea snail. Kapartner ang kakanin na soyong song. Ano tong soyong song? Sa panghimagas habang nakikinig ng mga balita sa ating bansa. Patuloy rin pa rin kasi ang iiralang at mga paulan, Radyoman Rod at Radyoman Rod, mga kasama ang Intertropical Convergence Zone sa Caraga Region, Davao Region at Soc-Sargen. Sabayan naman ng tag-ulan at i-relax ang ating isipan sa pagtutugpo ng mga paborito nating kanta gamit ang ukulele. Posible pa rin kasing localized thunderstorms ang magpapaulan sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa. Inaasahang lulubog naman ang haring araw sa Metro Manila mamayang alas 6:26 ng gabi at muli po itong sisikat bukas ng alas 5:27 ng umaga. Bayanihan laban sa COVID-19. RMN News Nationwide. Special coverage. Hindi pa rin may tuturing na epicenter ng coronavirus disease sa bansa ang Cebu City. Ito'y matapos ibinalik sa enhanced community quarantine ang Cebu City dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa syudad. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nananatiling ang Metro Manila bilang epicenter ng COVID-19 sa Pilipinas. Anya, nag-iisang syudad lamang ang Cebu City kumpara sa Metro Manila na mayroong 16 na lungsod at isang munisipalidad kung saan nasa 14 na milyon ang populasyon. I will not conclude that Cebu is the new epicenter. Metro Manila is still the epicenter with 14 million inhabitants. Let's just say that in terms of individual cities, pinakamataas na po ang kaso ng COVID sa Cebu City. Na-overtake na po niya ang Quezon City.
Paliwanag pa ni Roque, kaya isinailalim muli sa ECQ ang Cebu dahil sa naitalang 2,417 COVID-19 cases nitong June 10 kumpara sa 1,749 cases noong May 13 kung saan may tituring na high risk ang case doubling rate na nasa 6.63 days. Pagdating naman anya sa critical care utilization, halos lahat ng kanilang critical care equipment tulad ng kanilang intensive care unit at isolation beds ay nasa 100% ang usage. Maliban dito ay apektado din ang 61 sa 18 80 na barangay sa Cebu ng COVID-19 na mayroong aktibong kaso habang 13 mula sa 61 na barangay ang maituturing na worst hit ng COVID-19. Surveillance team at karagdagang medical equipment ide-deploy sa Cebu City kasunod ng patuloy na pagsirit ng kaso ng COVID-19. Live via Zoom, kasama mo sa balita, Radyoman Angel Ronquillo. Magpapadala nga ang National Action Plan Against COVID-19 ang karagdagang medical equipment sa Cebu City. Ito ay matapos muli sa ilalim sa Enhanced Community Quarantine ng Cebu City dahil sa patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19. Ayon kay National Action Plan Against COVID-19, Chief Implementer Secretary Galvez, may naghihintay na 8 pasyente sa emergency room na ospital sa Cebu City na malalagyan ng tubo o ventilators. Dahil dyan, sinabi ni Galvez na kailangan masuportahan ng mga dagdag na ventilators, high flow nasal cannula at PPE sa syudad para pagtugon nila sa severe cases ng COVID-19. Samantala, isasailalim ngayon sa close observation ng Cebu City at magpapadala din sila doon bukas ng surveillance team para bantayan ang kaso ng COVID-19. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak Rmn. Samantala mga kasama, sinimula na po ngayong araw ng Department of Social Welfare and Development ang pamamahagi ng Social Amelioration Program sa wait-listed families na hindi nakasama sa unang tranche ng cash subsidy ng pamahalaan. Ayon kay DSWD Secretary Rolando Bautista, sinimula na po ang unang payout sa Cordillera Administrative Region. Ang unang payout ay isinagawa sa Cordillera Administrative Region kung saan 266 na pamilya mula Kapangan, Benguet at 290 na pamilya mula sa Baguio City ang nakatanggap ng kanilang 5,500 pesos na ayuda. Sabi pa ni Bautista, umabot na po sa 6.7 billion pesos ang naipapamahaging pondo mula sa second tranche ng SAB sa 1.3 million na 4-piece beneficiaries, cash cards holders. Sunod-anya na makakatanggap ng second tranche ng ayuda ay ang mga pamilya mula sa National Capital Region, Region 3, maliban po sa Aurora Province, Region 4A, Benguet, Pangasinan, Albay, Iloilo, Cebu, Bacolod City, Davao City at Zamboanga City. Department of Health tiniyak na kayang i-handle ang nadadagdag na COVID-19 cases sa National Capital Region at Cebu. Radyoman Report. Live via Zoom, kasama mo sa balita, Radyoman Joyce Adra. Tiniyak ng Department of Health na kayang i-handle ng DOH ng healthcare system ng bansa ang mga panibagong kaso ng COVID-19. Partikular sa National Capital Region at Cebu na kapwa may pinakamataas na kaso ng COVID. Nilinaw din ni Health Undersecretary Maria Rosario Bernere na ang second wave ng local transmission ay nasa ibang lugar tulad ng NCR at Central Visayas, partikular sa Cebu. Kaugnay nito, inahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Bernere patuloy pa ng DOH ng bagong medical frontliners. Kabilang dito ang nurses, ang medical technologists at contact tracers. Uli ng pinayuhan ng pamalaan ng mga eksperto mula sa University of the Philippines na paigtingin ang contact tracing para tuluyan ng magkatin ang curve sa COVID cases. Kasama mo sa DCXL Manila, Radyoman Joyce Tulyantes at Tatak Arn. Umaabot naman sa 649 na individual, kabilang na po ang 260 na elected officials ang nahaharap sa kaso kaugnay sa anomalya sa pamamahagi ng Social Amelioration Program cash subsidy sa mga pamilyang lubhang apektado ng COVID-19. Ayon kay Department of Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malaya, ang mga ito po ay nakasuhan dahil sa iba't ibang alegasyon sa pamimigay ng first tranche ng SAP.
habang ang nasa 260 ay pawang mga local officials o public officials na kinabibilangan ng barangay, kapitan o kagawad o kaya'y municipal councilor. Meron na po mga kaukulang kaso na ifinail ang CIDG sa ating mga korte. Nakapaglabas din po ang DILG ng mga show cause orders laban sa mga mayors natin, iba-iba pong dahilan. Maliban dito, sinabi din ni Malaya na maaari na din pong magsampa ng reklamo ang DILG sa Office of the Ombudsman laban sa mga tiwaling opisyal. Kooperasyon ng mga kinauukulang ahensya ng gobyerno hiniling ng isang senador para matulungan ang mga locally stranded individuals. Radyoman Report. Live via Zoom, kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Kinalampag nga ni Senator Christopher Bongo mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan na magtulungan para asistihan ang mga locally stranded individuals o LSIs. Sinabi ni Go na dapat ay tulungan ang mga LSIs na makahanap ng paraan para makauwi sila sa kanilang mga pamilya sa lalawigan sa gitna ng COVID-19 pandemic. Apela ito ni Go sa gobyerno makaraang magpadala siya ng tulong sa mga LSI na nasa Ninoy Aquino International Airport kung saan nakausap niya ang ilan sa mga ito na nagsabi na sila'y hirap na talaga sa sitwasyon. Ayon kay Go, dapat maglatag ng maayos na sistema para tulungan o tugunan ang pangangailangan ng LSI tulad ng pagkain at maayos na masisilungan. Giit pa ni Go, hindi rin dapat hayaan na nagkukumpul-kumpul ang mga LSI para maiwasang mahawa sila ng COVID-19 at ng iba pang sakit. Kasabay nito, hiniling ni Go sa mga concerned agencies na ipaliwanag ang iba't ibang programa ng gobyerno na pwedeng makatulong sa mga ito na gustong umuwi sa probinsya. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak at Rmn. Pumalo naman sa 26,781 po ang bilang ng COVID-19 cases sa bansa. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergire na itala ngayong araw ang 364 na bagong kaso. 249 rito ay fresh cases habang 150 naman ay late cases. Na ang mga resulta ay lumabas mahigit 3 araw na ang nakalipas, ngunit ngayon lamang po na validate dahil ngayon lang din na ibigay ng mga laboratorio sa atin. Naitala rin ang 301 record high recoveries na sumampa na po sa 6,552. 5 naman ang nadagdag sa mga nasawi na may kabuang 1,013. Samantala pumalo po sa 6,021 ang bilang ng mga Pilipino sa abroad na tinamaan ng COVID-19 matapos madagdagan ng 455 sa panibagong kaso. Nasa 2,833 naman ang mga gumaling sa sakit habang 442 ang naitalang nasawi sa virus. Corps of Police Psychologists pinabubuo ni PNP Chief General Archie Gamboa para mabigyang atensyon ng mga pulis na nakararanas ng anxiety at stress dulot ng COVID-19 pandemic. Radyoman Report. Live via Zoom, kasama mo sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Iniutos na ni PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa kay Administrative Support to COVID-19 Operation Task Force Commander Lieutenant General Camilo Cascola ng pag-organize ng grupo ng mga police psychologists upang mabigyang atensyon ng mental health ng mga PNP personnel na nakatalaga sa mga frontline duties. Ayon kay Gamboa, hindi lamang prone sa COVID-19 ang mga police, maging sa anxiety at stress dulot ng pandemya na maring magresulta sa serious mental health condition. Inatasan na rin ni Gamboa si Directorate for Personnel and Records Management Director Police Major General Reynaldo B.I. na umpisahan na ang pagtukoy sa mga pulis na sanay sa clinical psychology mula sa iba't ibang units ng PNP. Ito'y para mapasama sa Corps of Police Psychologists. Samantala, inanunsyo na rin ng PNP Health Service ang muling pagsasagawa ng annual physical exam ng mga PNP personnel para sa taong 2020 na gagawin sa July. Kinakailangan naka-complete uniform ang mga pulis na sasailalim sa annual physical examination at dapat sundin pa rin ang physical distancing at minimum health standards sa pag-report sa PNP Health Service. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Rhea Mamogay, Tatak RMN. Bayanihan laban sa COVID-19. RMN News Nationwide. Special coverage.
Dahil sa kasalukuyang COVID-19 pandemic, muli pong pinalawig ng PhilHealth ang deadline sa pagbabayad ng kontribusyon para sa mga self-paying members hanggang June 30, 2020. Samantalang, ang flexible at deferred payment scheme naman ay nananatiling option para sa mga miyembrong overseas Filipino workers. Sa Advisory Number 2020-038 na ipinalabas ng ahensya, itinagda nito ang pagpapalawig ng pagbabayad ng kontribusyon hanggang katapusan ng Hunyo 2020. Para sa self-earning individuals, professional practitioners at kabilang sa group enrollment schemes, maaari nilang bayaran ito sa alinmang accredited na collecting agents at local health insurance offices ng PhilHealth sa buong bansa. Samantala, mga employers sa pampubliko at pribadong sektor ay maaring mag-remit para sa applicable months ng Pebrero, Marso at Abril 2020 hanggang June 22, 2020 nang walang interes. Alinsunod sa Bayanihan to Heal as One Act sa alinmang kios o LIOS, ACAS, pati na po sa CIS Bayad Centers at third-party agents dito o sa pamamagitan ng Electronic Premium Remittance System online. Sa isa pang advisory, number 2020-037, ay pinayuhan po ang OFWs na saklaw ng pagpapatupad ng Universal Healthcare Law na magbayad ng paunang 2,400 at ang balanse ay maaari pong bayaran sa loob ng 12 buwan mula sa petsa ng paunang bayad. Nilinaw ng PhilHealth na ang pagbabayad po ng kontribusyon ay nananatiling voluntary habang nakataas ang pandemya at ang mga probisyon ng UHC law ay nananatiling applicable bagamat pansamantalang suspendido habang ito ay pinag-aaralan pa sa Kongreso. Pinayuhan naman ang mga repatriated migrant workers o OFWs in distress na magpresenta sa local social welfare officers ng sertipikasyon mula sa Overseas Workers and Welfare Administration para sila ay may bilang sa indirect contributors ng programa sa ilalim ng Batas UHC. Ang kontribusyon ng indirect contributors ay sinasagot ng pamahalaan. Balak naman ng PhilHealth na pagpapaliban sa implementasyon ng Universal Healthcare Law at Primary Care Services inalmahan ng ilang mambabatas. Radyoman Report. Live via Zoom, kasama mo sa balita, Radyoman Condebatak. Umapela ngayon ang Kamara at Senado sa PhilHealth o Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth na mas tutukan ang primary care benefits expansion at ituloy ang implementasyon ng Universal Healthcare Law. Ito ay kasunod na rekomendasyon ng PhilHealth sa Joint Oversight Committee hearing ng Kamara at Senado na i-delay muna ang pagpapatupad ng UHC at ipagpaliban ang implementasyon ng primary care benefits expansion. Katwiran ni PhilHealth President and CEO Ricardo Morales, nasa 10% lamang ang koleksyon nila noong nakaraang taon na sinabi pa ng COVID-19 ngayon. Hindi rin anya significant ang koleksyon ngayon sa mga direct contributors dahil sa nagsara ang maraming negosyo, kaya inirekomenda muna nila ang general delay sa UHC at postponement sa primary care benefits. Pero umalma dito si House Committee on Health Chairman Angelina Tan dahil sa nangyayari ngayon sa COVID-19 pandemic ay higit na kailangan mas paigtingin pa ang implementasyon ng primary care services. Paliwanag ni Tan, bilang doktor din ay mas kailangan palakasin ang primary care services na tututok sa kalusugan ng mga tao dahil magre-resulta ito sa pagbawas ng bilang ng mga mauospital lalo na sa panahon ng pandemya. Ngayon, with the pandemic, marami tayong mga kababayan na hindi talaga nakakakita ng doktor o hindi pumupunta ng health facilities because of the fear. No? So, mas kailangan natin, ako ang paniniwala ko bilang doktor, mas kailangan natin sa panahong ito strengthen yung primary care services. Sinuportahan naman ni Senator Risa Ontiveros, isa sa may akda ng Universal Healthcare Law, ang posisyon ni Tan at sinabing hindi hamak na mas makakatipid ang gobyerno sa primary care kumpara sa tertiary care, lalo na sa panahon ngayon ng health crisis. Dagdag pa ni Ontiveros, kung gagastos lang naman din ang pamahalaan ay mas wais kung mas paglalaanan ng primary care services upang maiwasan na mauwi sa seryoso at malubha ang isang sakit. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak,
RMN. Frontliner sa Cainta Rizal, mga kasama, binigyan po ng pagkilala sa kanilang ipinamalas na kabayanihan. Radyoman Report. Kasama mo sa balita, Radyoman Silvestre Labay. Umani ng papuri at pasasalamat mula sa mga frontliners ang isang ordinansya na ipinasa ng isang konsehal sa Sangguniang Bayan ng Cainta Rizal kung saan binibigyan ng pagkilala sa ipinamalas na kabayanihan ng mga frontliners sa kasagsagan ng pagkalat ng COVID-19 bago itinaas sa General Community Quarantine mula sa Enhanced Community Quarantine ang naturang bayan. Lubos na nagpaabot ng pasasalamat ang lahat ng mga frontliners sa ordinansya ng ginawa ni Konsehal Edwin Cruz na nagbibigay naman ng pagkilala sa kabayanihan at sakripisyo ng mga frontliners noong kasagsagan ng pandemya na dulot ng COVID-19. Nakasaad sa ordinansya ang pagdeklara ng ika-3 linggo ng Marso ang tinatawag na COVID-19 Frontliners Week sa Cainta Rizal kung saan ang ika-3 Lunes ng buwan ng Marso tuwing magkakaroon ng flag ceremony ay dapat inialay ito sa mga frontliners sa kabayanihang kanilang ipinamalas ng ECQ. Ayon kay Konsehal Edwin Cruz, magbibigay pugay at pagsaludo ang lahat ng mga residente ng Cainta Rizal sa lahat ng mga frontliners dahil hindi nila inaalimtana ang hirap na posibleng ikamamatay pa nila at sakripisyong mapaglingkuran lamang ang lahat ng mga residente ng Cainta Rizal. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Silvestre Labay, Tata, RMN. Nilinaw naman ng Malacanang na hindi pa nakararating kay Pangulong Rodrigo Duterte ang Anti-Terrorism Bill bagamat nakarating na ito sa nasabing tanggapan. Ayon kay Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, masusi pa itong pinag-aaralan ni Executive Secretary Salvador Bidaldea kung kaya't hindi pa ito nakararating sa Pangulo. Pero sinabi ng Presidente pagdating sa terror bill, inaantay lang niya si Senator Lacson na i-finalize ang kamas at periods niya. Ibig sabihin po, bagamat nasa Malacanang na ang anti-terror bill, siguro po pinag-aaralan pa na Office of the Executive Secretary ang panukalang batas dahil wala pa po mismo sa lamesa ng Presidente. Kaugnay nito, sinabi naman ni Roque na dadagdagan pa ang mga sumusuporta sa nasabing panukalang batas kung saan karamihan dito ay mga local government units o LGUs. Anya, umabot na sa kabuang 784 local chief executives ang sumang-ayon na maisabatas ang naturang panukala kung saan 43 dito ay governors, 68 naman ang city mayors at 673 naman ang municipal mayors. Mga kasama, sa iba pa po ang mga balita, ibinasura ng Senate Electoral Tribunal ang dalawang petisyon na kumekwestiyon kay Senator Aquilino Coco Pimentel III sa kanyang pagkasenador. Kaugnay ito ng hirit ni na Raymar Manlisungan at Efren Adan na pababain si Pimentel sa kanyang panunungkulan dahil lagpas na ito sa kanyang term limit. Ayon sa SET, walang sapat na merito ang nasabing petisyon kung saan ay binigyan diin ng tribunal na hindi naman nakapag-serve ng full term si Pimentel sa kanyang 2007-2013 term. Matatandaang naproklamang senador si Pimentel noong 2011 matapos manalo sa election protest kung saan pinalitan ito si Senator Juan Miguel Zubiri bilang ika-12 senador sa nasabing termino. Pansamantalang kinansela ang pagdinig sa kaso ni Pimentel kaugnay sa paglabag nito sa quarantine protocols sa Makati Medical Center noong Marso. Tiniyak naman ng Department of Justice na bibigyan nila ng pagkakataon ang kampo ni Pimentel na makapaghain ng kanilang depensa. Department of Agriculture welcomes sa kagawing investigasyon sa umunay overpriced na fertilizer. Radyoman Report. Kasama mo sa balita, Radyoman Mike Guyagoy. Bukas ang Department of Agriculture na maimbestigahan sa aligasyong overprice ang mga pataba na ipinamahagi sa mga magsasaka na apektado ng pandemya. Sa virtual presser sa DA, sinabi ni Assistant Secretary Noel Reyes na sa pamamagitan nito ay mabibigyan ng wastong impormasyon ang mga magsasaka at mga mambatas kaugnay ng fertilizer issue.
Nanindigan si Reyes na sumunod ito sa procurement protocols sa pagbili ng mga fertilizer. Binuksan anya nila sa publiko ang mga nangyaring bidding at may susunod pa anyang bidding para sa 3.8 billion procurement at mayroong 26 slots. Nasa 16 na anyang mga kumpanya ang nakilahok at inaasahan na mas magiging mababa ang presyo. Ginawa naman ni Reyes ang anunsyo makadaang ihayag ng mga magsasaka sa Central Luzon na overpriced ng 140 pesos per bag ang mga pinamudmud na fertilizer. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Mike Guyagoy, Tatak, RMN. Abangan sa aming pagbabalik sa Mountain Province, kauna-unahang kaso po ng COVID-19 na itala. At mamaya sa Rmn Sports, Ateneo coach Tom Baldwin pinatawad ng 75,000 pesos na multa at 3 buwang suspensyon ng PBA. Magbabalik ang Rmn News Nationwide. WHO has been assessing this outbreak around the clock. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Patuloy ang paglaban, pero hindi mo alam kung nasaan ang kalaban. Tumataas ang bilang ng mga tinatamaan at namamatay. The Department of Health reported new COVID-19 cases. The details of these new cases are currently being validated by our teams. Pero paano ito mapipigilan? Pursuant to my powers as President under the Constitution and Republic Act 11332, I am placing the entire of Luzon under quarantine. Coronavirus disease ang banta ngayon sa bayan ni Juan. Huwag kayong lumabas muna ng bahay. Maging bayani, labanan ang coronavirus disease. Save your family. Save our country. Stay home. Stay home. A message from Radio Mindanao Network. Balitang Tatak RMN. Sa Mountain Province, mga kasama, kauna-unahang kaso ng COVID-19 na itala. Radyoman Report. Kasama po sa balita, Radyoman Hieronimo Dig ng IFM Kawayan. Nakapagtala ng kauna-unahang kumpirmadong kaso ng coronavirus ang bayan ng Besao sa lalawigan ng Mountain Province ngayong araw. Batay sa tala ng DOH Cordillera Administrative Region, isang 19 anyos na lalaki ang tinamaan ng virus na patuloy na inoobserbahan ngayon sa paggamutan. Isa ang binata sa nagkaroon ng close contact sa isang pasyente mula sa ibang lugar na bumisita lamang sa bayan ng Besao noong Hunyo 6. Kaugnay nito, nakasailalim na sa isolation facilities ang 22 katao na may direct contact sa nagpositibong pasyente. Samantala, hinihikayat naman ni Governor Bonifacio Lacuasan Jr. ang publiko na manatiling kalmado sa kabila ng mayroon ng positibong kaso ng COVID-19. Sa kabuuan, nakapagtala ang buong Cordillera ng 52 kumpirmadong kaso ng COVID-19. Kasama mo sa IFM Kawayan, Radyoman Hieronimo Dig, Tatak, RMN. Sa General Santos, pananatiling modified General Community Quarantine ikinatuwa ng alkalde. Protocol sa lahat ng uuwing local stranded individual at repatriated overseas Filipino workers mananatili. Radyoman Report. Kasama mo sa balita, Radyoman Lorime Romualdo ng RMN General Santos. Ikinatuwa ni Jensen City Mayor Ronel Rivera ang naging desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte na manatili sa ilalim ng Modified General Community Quarantine ang lahat ng mga lugar na nasa low-risk area sa COVID-19 dahil extended na Modified GCQ sa buong rehiyon. Inaasahan na magpapalabas ng amended executive order si Mayor Rivera hinggil sa mga implementasyon sa buong lungsod. Ngunit nauna nang sinabi ni Mayor Rivera na mananatili ang ipinapatupad na protocol sa lahat ng uuwing LSI at ROF sa lungsod, maging ipinapatupad na guidelines sa pagsusuot ng face mask at social at physical distancing. Ayon sa alkalde na bago pa nagpalabas ng si Pangulong Rodrigo Duterte kagabi, nauna nang nagsumite ng resolusyon ang Regional Interagency Task Force sa National IATF para sa extension ng MGCQ sa Region 12. Kasama mo sa DXMD General Santos, Radyoman Lorime Romualdo, Tatak, RMN. Business News, RMN News
Nationwide. Inihayag ni Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez na hindi kasama mga online sellers na kumikita ng 250,000 pababa sa mga negosyanteng kailangan po magparehistro sa Bureau of Internal Revenue. Ayon kay Lopez, proteksyon na rin ito sa mga consumer na gustong kumita at lumaki ang kanilang negosyo. Samantalang palitan ng piso kontra US dollar 50.29. Balitang Sports. RMN News Nationwide. Pinatawan po ng multang 75,000 pesos sa 3 buwang suspensyon ng Philippine Basketball Association si TNT assistant at Ateneo coach Top Baldwin. Kasunod ito ng pahayag ni Baldwin na nasorpresa ito at nairita sa tactical immaturity ng mga Pinoy coach noong unang dating nito sa Pilipinas. Balitang Showbiz. RMN News Nationwide. Aiko Melendez inaalala ang 21 years na pagiging malaya mula sa dating asawang si Jo Marie Iliana. Alamin natin ang latest showbiz balita mula kay Aubrey Smiles. Literal na nagdiwang ng Independence Day ang aktres na si Aiko Melendez nang naging malaya sa kanyang dating asawang si Jo Marie Iliana. Sa Facebook page ni Aiko, nagbalik-tanaw ito sa araw na matanggap niya ang desisyon ng korte tungkol sa annulment. Say ng aktres, nagpapasalamat pa rin ito dahil nagkaroon sila ng anak na mabait at masunurin sa kabila ng hindi magandang karanasan nito sa kanilang pagsasama. Matatanda ang 2 beses ikinasal si Aiko at Jo Marie kung saan 2 taon mula nang sila ay ikasal ay nag-file ng petition for annulment of marriage ang aktres. Para maging updated sa showbiz happenings, ilike ang aming Facebook page, RMN DZXL558 Manila, at mag-subscribe sa aming YouTube account, DZXL Events at DZXL Radyo Trabaho. At yan ang ating trending chika ngayong Tuesday afternoon. Ako si Aubrey Smiles, Tatak RMN. World News. RMN News Nationwide. Muling nakapagdala ng 2 kaso ng COVID-19 ng New Zealand makalipas ang 25 araw na walang bagong kaso ng nasabing sakit. Ayon sa mga otoridad, ang 2 bagong pasyente ay may mga bagong dating sa nasabing bansa na nagmula naman sa United Kingdom. At iyan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon ng Martes. Kami pong inyong mga Radyoman Rod Marcelino. At Radyoman Jenny Pahilanga. Mabuhay Pilipinas! Hatid sa inyo ng buong puwersa ng mga Radyoman. Buong bansa. RMN News Nationwide. Ang oras 2 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Ang balitang ito'y hatid sa inyo ng PhilHealth, your partner in health. That time check was brought to you by ACS Manufacturing